gagawin po namin pangalan ng covered courts, RBBCC. Ano ibig sabihin ng RBBCC? Rene Bobet Baterbonia Covered Courts. Ang pangalan niya, pati yung kanyang pictures. Bobet na naglalaro. Naghanap kami ng photos ni Father J-Boy na Bobet na naka-uniform. Wala kaming mahanap, pero maghahanap kami kasi si Bobet lagi naka-PE uniform at jersey. Kaya ilalagay din namin yung photos si Bobet doon at forever namin maalala si Bobet Baterbonda sa pamamagitan ng covered courts. So, on behalf of the family po at ng Jesuit community, daghang salamat sa tanan sa pagpapakita niyo ng pagmamahal at pakikiramay at dasal para kay Bobet. Salamat po.